amigo at amiga! Welcome po sa panibago kong video ngayon na i-share ko sa inyo. Ngayon ay gagawa po ako ng banana puto. At ito po ang mga ingredients. Ito po ang powdered sugar, 1/2 cup of powdered sugar, 1/2 cup of brown sugar. I-adjust ko kasi matamis na yung sugar eh. Anyway, at saka ay depende yan sa inyo. Kayo nang mag-adjust sa sugar, sa tamis, sa tamis. Tapos ito, 1 can of evap, pwede din fresh milk. Ito lang ang available ko. Tapos 2 teaspoon of baking soda, and then 2 teaspoon of baking powder, and 2 teaspoon of vanilla essence, and this one is 3 tablespoon of butter, and 2 eggs, and this is 2 cups of flour. Kailangan sifted na yan. And then this is 6 bananas, but it is very small lang siya, mga maliliit na banana. So equivalent to 4 bananas lang yan. So ngayon, sisimulan na natin.
sa gitna. Ito na guys, isasali na natin to sa molder. Pwede din kayong gumamit ng paper cup. Pag wala, pwede naman ganito. Pero lagyan na lang ng ano, mag-brush ka ng butter or oil. Yun. Ito na po siya guys. Luto na. Medyo mainit pa. Parang 5 to 6 minutes lang siya. Palalamigin muna natin to. Ito na po guys. Last na salin. With raisin na siya. Ang ginagamit ko lang ay rice cooker. Okay? Try nyo guys. Ito po yung resulta ng niluluto ko. Yan. Pito na may with raisin kasi wala kasi pwede din cheese ang ilalagay nyo. Yun. Yun ang isa. Para tikman natin. Open mo siya. Okay. Ito yan. Yan po siya. Okay. Yan po. Soft siya, no? Tikman mo. Parang soft siya. Hawakan. It tastes really good. It's very soft. Delicious. Not so maganda siya kasi hindi siya masyadong matamis. May iba kasing banana puto na sobrang tamis. Gustong gusto yun sa mga bata. Ito yata parang bit to sa mga senior citizen o kaya mga health conscious na ba. So, dun lang kayo mag-adjust sa sugar. Kayo na mag-estimate. Depende sa preferences ninyo. Ito guys, inilipat ko sa bowl na lagayan. So, sa recipe to, nakagawa ako ng 21 pieces. Yun po guys, ang video ko sa gabing ito. Sana nagustuhan nyo. And before you leave, please